Idi nabiit ka adna dong party-partas ito'y kandon hanyo na damag. Anya serbiyo nga marites dato'y mampailati hanyo na damag. Kadda gapota titawunan ag 78 kunani nagtagtagi inap kunana hoy torkwata oy torkwata kunana usto data nga tawon mon 78 mon may kanta alaeng kan ay apo pangaasim kunani torkwata haman may kanal uston uri ka na adu nga serbisyo di simbaanan may kanta alaeng ka kunana tagtaga inap na kun ay apo mabalin nga ikanak pa iti 5 years ay napaot launay sobrang lugit ti senior citizen data awate mon 2 years nga rod apo medyo napaot agkabaw kan awan serbi mon papilit ka mo ilaeng kunana ka 1 year nga rod okay 1 year ikang kata extension mo ti 1 year kunana gaputan ni torkwata adu ti kamarites na mga katungtungtong nga kukumari na kaya siyempre usarin na mo di kwartana tinaramid na napan nagpasalon wow di buok na ko sus hangalin na buok na madikas lakuri ko man nagbubukol with all the color kas labon lalayaw pinaikat na di kiday na pinasuratan na tinakotong inga-ngato na di may satap no natangtangsit medyo agkuro-kuro-turot dato'y kudkudil na pinabotox na wow mayatan maya mo tita dernan nagpa-facial kaya di ko nam hindi nagsarmingan wow 78 nagbalin nga kasla karupro pati 45 years old kukunana sigurado umapal laga dagiti mamarites nga kawagan gagayam ko kunana umapal dalaki de rimuar di kalsada datan tapartas libag napis 8 pan na sinungat ni Apo Diyos apo ko na mga makatawon apay nga pinadungparan na apay torkwata si kadayta hanggang mo nalasin namin ang nalasin ni Apo Diyos iso nga no mapangkayumat agpapesyal hanyo unay sobraan ibagbaga na dito Apo ti biyag tayo ure at da problema DJ choice mo nga agbibiyag iso ti mang drive kanyam